Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yu amin na sangapada papagayam. Manibur ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito pagkahim yun ni Manong yun, Nemi Ruiz, kung magkablawag ito yung bagabigat na yung bagal daw ng baga oras, kaya kaya amin sa kapada. Pumagayam mi pakishare si program ang tayo, share. Kaya kasama tayo ng padaanan nyo, tiga sa mali pa pakasalitaan nga tayo ibasa. Di magkasalitaan ni Ronald nga napauluan, Bastardo. Ada idi insurat ko nga drama yung tadi si Jesse nga napauluan ti Bastardo. Sikat na sikat yun. Yeah? Si Maroni Bobs Django. Nagaroon irugi nga iba sa papagayam. Dito'y pagkasalitaan ni pagayam tayong Ronald nga napauluan iti Bastardo. Bastardo sigurado isuna? Kadi? What is the title ti pagkasalitaan nga tayo basay Sagudahin nga rin ti surat, ti magkasalitaan ni pagayam ting Ronald. Dear Manong Nemi, malmalpas idin Manong Nemi, iti panagisa kumi, kada kita'y nagapasan, nagbautan Manong Nemi, nga panagkapas mi. Ini nagpukpukaw kanyak Manong Nemi ako na Ronald! Ronald! Ninanang mo, kabailim manin ni tatang mo! Nakangaak Manong Nemi enang taliyaw kadagiti kakadwa. Ada mangimaga. Alay galatan, tatakam latan ti makamagisa ko ka na gito. Nagapasan tayo. Kinon natin may sangalakay. Katawaray mapan. Ada may tulong na kininanang na. Kamuting naman nagsyuman kang kuha ng mga nawa. Ay nabartek nga tama ni Nicolas. So kabailin naman ni Cynthia. At least Manong Nemi, ada ka makakita na nakaskasan nulaeng ka talagang may kanawak ni nanang ko.
Kastawan nga ro din, di taray ko, manong nemi, anang taluntun, kadagi di tambak. Kalabasan na, mangig konti kiss ni nanang. Kastamat tayo nagidituwa, nga kakapsat ko. Gabata talaga nga man mansuan na, tag-human kanyak manong nemi ti inak. Nakakutkut tong langaruden. Kasta pa lang ti naramidan na, no kasta nga mabartek. Graduate na nga konti high school manong, nagraduara konti high school. So nalayang ta, namnamaek nga sa anak nga makapagmasa iti kolehyo. Tanya nga ron, manglo ni nanang itilaba, manong nemi, idinto ta sugador, bartikero, ti asawa ng aksyoman kanya. Kakaasi ka magtultulong kay ni nanang, no tiyempo trep inak makiraep, no tiyempo ti gapas makigapasak, no ti Sabado ken Domingo, makamuak dita manong nemi agremedyo ti pamataudak ti kwarta adalang iyawat ko kininanang uno saan kat adalang gastusek tapni gasta kat matuloy tinak panagbasa iti high school. Iniilayat manin ni tatang manong nemi titong panay ti rupa ni nanang binugkawak. Hoy! Timalyaw. Saan na nga naituloy man? Ita ang belang bugkawan. Si ka Ronald. Nilauna yan ay atigbasol ni nanang ko. Takas lang daramidam kang kuala. At lalaki na rin nga inam. At lalaki na. Lalaki ko mapailaang met. Ngayon mo sa wansi ka ti mansuet. Saan? Ikaw sa mga braman ti anak kong inauna. Saan? Saklatan. Sinaumak kang gani. Dito ko naman ti madasa ka mansuet. Oy, oray no barito ka. Takdakil pala ti bagikimsi ka. Takdakil ti bagikimsiak. Nga mo sa serbina. Na, kasta? Nagplastar ka. Amok manong nemi nga kayak gabuta. Nabartek. Hana matirad unit tumakder. Sa kakaasi lang manong nemi mang tirtirid titakder na gabuta maulaw nga rod. Inwasawas na danog na manong nemi tinamin dua nalisyak. Gabuta damatan amok basit iti flying kick ako na nagay. Ay! Blinaying kick ko manong nemi. Naala tirupa na nabaligtad. Manong nemi ti aramidag kumakit sa kayak sa kudanog-danugan ti rupa na ngem ni nanang ingkawid nak. Sana lang ko. Mga nubalsan na kanto nga bigla na itagad na karod doon aramida na kayong kaalan sa akasanin. Isupay lang mo, ti kaadda di giti tanod. Kasla pulis di gito nga mood-odi da. Malpaston ti ekse. Adadanto ti kaodyan nga ekse. Inyadayon ako ni nanang manunemi. Ni nanang makitak. Tiyat, danar, no, donor, ti rupa na. Huwain, kiti tanod, isudan ti nakaamo, iti aksyoman kanyak. Iti nang ipaknyan ni nanang kanyak. Dinamag kumanin kang kuhana. Tun ka maibus ti panagan-anos yun nanang. Intun ka No, apikit nga nga nag-asawa kayo pailaan. Kalpasan nga, ada nakasikog kada kayo, nga saan nga nangikasar kada kayo. No, apik nga nag-asawa kayo, kalpasan nga, nadisgrasya kayo, naganak kayo nga balasang. Nga, magtandi ka sa gasat yun, nanang. Anak, adan tulad na pagpatinggan di amin. Intun matay kayon. Agpatingganin ti amin, agrigat yun, patay kayon. At ang sakit pa, sakit yun. Alpasan na, ipalubos yung akas nga rabi din, itatang ka na, si asawang, teksyumang kanya. Ni Chong. Alanak, pagtala mo tirik nam. Tagawid akon. Siguro, akit, temporaryong impupok di tano di suna. Iti pagbaludan ti barangay. Api kiti nga, maud-udi kami, di kiti tanod. Anak, saan ka kumangka nakiramraman? Ano ko saan nakiramraman? May matmatangag, ti panangdangaran kang kati. Ti agsyuman, kanyak, ti asawam. Ipalubos ko kadi. Kitsak nga anak yung, ang baron. Mabati ka ba lang? Nga mabati.
Ora kita mo madya nga lakayin ko. Sumurtak latagin ka. At tulungan, nagit ka kapsat ko nga mangagas ti sukat mo. Dalili manong nemi kini John timang tutulong kaniya. Tapno maagasan nagiti danar inanang. Ilili manong nemi tinapanan ng isaang di saludsudan manin ni Lili nang anot si dain tayo anat maluto sa anganggunin ni nanang. Lili, kalata gumatang ti sardinas tamang apak ti bulong ti marunggay dita ti iso ti luto. Sardinas? Una marunggay ang malokan sardinas. Kadom di diguna at nagkaldo tayo. Nausawanan manong nemidag human kaniyag, idi ta iyawi din nga itulod di kiti tanod dito balay. Nakaturog yan di kiti kakapsat ko. Irin to ta siringak pailaang kastamoten kininanang. Idi sumangpet, isang pinda, oy, pari ka, saan ka nga manggulgulo ha? Saan mo nga nangrangan ti asawa? Punin, at ti asawa kitrumbing nga ipateg, ayaten. O, nanay nga min, ti inom. Nangig ko manong name iti dialogue na kiti agasawa. Sensyahan. Pasensyahan. Eh, napay nga arti mabaling ko. Ito kano ngamin ti panagbalbali mo. Kawan nga namin anay, di kiti awis kanyak na, no, adagawis ang di ko nam kiti, numakaraman kan ti arak, awan patingganan. No saan nga arak? No makapan ka rin di pagsusugalan. Ditakan. Mailunod ka ditan. Mailuod ka ditan. Sakit. Umay nakdawatan. Iti sugal mo. Saan kabilin no audit ko? Palolom tek bartek. Hibagbagang kasang kaibagam nga dalalakik. Amam, igo, namukla ko makastoy. Adayo nga nakiasawakin ka. Imanay kumalatan ni Ronald nga nangibukbuwak ti amin na pigsak. Agradwarin ni Ronald gamgasan o ita nga mapagbasa. Problema ka pa eh. Sada rin kita duwa pa putot mo kanya. Abam, tagsabol akong trabaho. Kung naman hindi kasta, makagtrabaho ka't makalawas. Ibartek mo amin. Sumarunong alawas, hanggang mo pa nagtrabaho. Laos tunan. Sa anak ko na sermonan pa. Sa mga awan sa servit sermon ko kayo ka. Tanong hasta nga matubungan ng ti arak, digit urat mo. Awanin, agbagtid ka. Medyo simeng pitmet kadi manong nemi ti aksyoman kanyak iti duwa nga lawas. Siyakmet manong nemi napaintutulo ko ti dapan nakigapas. Buhan, idinto ta isuna simurot mat iti construction. Di magadagas manong nemi. Nadak manin ti paggapasan iti pukaw da kanyak. Ay! Ronald, ninanang mo! No? Kabagilin ka di man yung tatang? Haan? Interedad Hospital. Manong name nagdadarasa ka na pa dito hospital, tawan teksyuman kanyak na medyo adayo iti nagtrabahuan na. Sakti kinasarita ni doktor. Sakti na unang anak ni nanang ko, doktor. Ano teksasad na? Napagagin nga ananayan na tikas jay, so na lang tayo tamad lang nga may padoktor at tayo tamad lang nga nag-collapse. Delegado ti sakit ti inam. Ano ka di madlaw nga umumoris ti bagina? Nga nakarap-rapis, sabay trabaho tinadagsan. No kuman nasapa nga nagpa-check up kita medyo na atur kumapay lang, babayin ka nagiti agas. May takip.
Alanganin. Anya di kayo itong asawan, doktor. Milagro lang yan, tiyo. Maraming. Nuwag paot pa itibiyag na. Stage 4 cancer na. Anda cancer ni nanang. Ovary cancer. So, siyempre, may paket kang kuha na nagiti susto ng medication. May recommender ko nga mapangay ka nagiti nasiksikat kan kabaruan nga teknolohiya pakasignan ti medisina. Kaya mamok nga bagayon tumitlayan nga awan ti kwartayo. Mo rin nga tamat no may pakat dagita nga klase ti medisina no talagang gasat nan. Iso nga tila may balakad min. Awatin yung ti kinapod no. Saan kayo nga gastos pa'y. Tawanin sa serbite magastos yun. Sayang lang ti kwarta. Takas tanto malatong pal na. Kailangan aramidan nyo na kita ipapasyon ti panakidinayo kayang kuha na. Ipayon tanya man napakaragsakan na. At no naragsak na sumina ka na kayo. Manong name ure nga tamat ipustak ti kakaiso nga biyag ko tapno da kwarta o usarin ni nanang. Nukas iti ko na ti doktor nga sahing lang ti kwarta. Sungawanan sa baling nga naramid mi agkakapsat no saan nga nagkararag kinapot Diyos. Asabi ko ma, tagpaot pa iti biyag ni nanang. Ang damang kindi pagsayatan na Kuya, Lily, pagsayatan na nga niya. Numatayan ni nanang, di awanin ti marik nanang arigat. Di nan, hanan nga masagrapay, ti parang danglan ni tatang nga kuha na. Yung nagsakit, ti mapukawan ti na. Gusto nga kararagtagin na po, Diyos. Ito mga ramid ko mati milagro. Minsan manong naimigat ibuntun mi, idianaman na pamabasol iti aksyoman kaniyak. Siguro no saan nga nagbaling nga naranggas. Naisapa ko mamat nga naagasan. Di kasi nga timaod nga sakit ni nanang. No saan nga nagbaling nga irresponsable. At ako mga madtiyempo ni nanang nga nagpakita nga nasapsapat ti sakit na. Ngimore nga tamit noon niya't araramiden mi manong na mi pamabasol dito, pamabasol dita, pambabalaw dita, kananyaman. No talagang ison tinekari. Nasakit, nakasaksakit. At dito nagtibalay ni nanang manong naming orayin na laengen tinituding nga oras tapno magsatanti anges. No mabalingkat saan nga panawan dagiti kakapsat ko isuna. Makamuda nga mga luluwak ang kuhana. Nga ti aramidan mat manong namin ni nanang kat bilbilinan na ida. Maudi nga bilin. Kuna di nanang agsingsingpet ka. Tayo na konsumina. Kat no siya ti makasango amang bantay kang kuhana. Nanang, umisam ka. Kat umis-isam ang pagnanak. So ang manulayan nga daw. Saan na kanton nga makikita? Saan na kanton nga makasrita? Nga mawanton tirigat, sakit nga marik na ka na. No ba'y nakasaksakit nga panawan kayo? No mabalil na ko magasang ko kayat, takayat ko nga ituloy nagsabi ka na kayo anak ko. Ronald, saan mo ito nga baybayan, dagiti kakabsat mo? Noon yaman ti dumting agasat keng ka. Noon yaman, tinembag agasat nga paay ni Apo Diyos keng ka anak. Sa munto ko maapaidaman, di kakabsat mo.
Oresan yung ibaga kinibilin dahil tananan. Napapatig kanyak na giti kakapsat ko. Marbaring na kasting kaawan yun kalisun ti pagbalbaliwan ti asawa yo. Ngumanyakit nga nasayatan no kasta nga mawalat amukon na. Baka mag-asawa mo na yan. Kat madan tumatent nagsyuman naging kakapsat ko akas ti kada nagsyuman kanyan. Ngayon lang sa nyo idao na ipampanunutin. Pagyamanak tayo kasto yung atsyempo, dakkel akon. Isunton ti kawan niyo. Diyak baybayan ti bagik. Diyak to baybayan na kapsat ko. Ngayon mabaling ka dinanan. Ngayon bagayo kanyak. No asin no kan sa dinot pakasarakak tipod nung amak. Adamay sa ngaladawan manong naming ented na kanyak. Ladawan da. Isuna kan ti lalaki kakain inarakop na. Ang nagayam ladawan ti amak kan ka abay nga talang ito dyo. Utad kung to yung tundong ting panawan ko na. Iso nga da ito yung ti panawan na. Nusala ko mga nadaan ti kasto yung sakit siguro. Saan ko pa yung may pakamukin ka. Kahit ko ma, nga masusurong nga ipatig ti asawa. Ngam narigat siguro kaputa. Nagbaling nga naranggas kanya. Kanaranggas kang ka. Inisaan ka pa nga makabail kang kuhanap. At dati tinagan na akin na dress, idinikod tila dawan na. Karbay nga mlaing amang tuntun. Kang kuhanap. Ngayon dawat ko sabi ko matibigbigan na ka. Sabi ko ma, taiso ti tulbek. Tapno saan nga agtultuloy tirigat amarikrik na. Ulitek. No si kantuman ti maddahan ti gasat. Na imbag agasat. Di mo to kumabaybayahan. Dagiti kakapsat mo. Kabangibang nga probinsya manong nemi ti lugar ti amak. Sikon kadagiti na udi nga balikas kan panangilawlawag ni nanang. Adda ka no mabalinda. Nagpaay ka no idi manong nemi nga katulong ni nanang iti pamilyada. Nagkarelasyon na ka no iti amak iti nalimad. Ngem idi tamaamuan dagiti naganak ti amak. Tinalibad nga relasyon ti inak. Ken ti anak ti amo na. Iti tagsikugan ni nanang pinapanaw dan dito eh. Samet ngayon laman ti amak ti panagayat na uno ayan ayat da tanaglibakan na sinulusog kanulaeng ni nanang isuna. Naglibakan na nagiti karikan sa patana. Ano matuktalan dan to ti relasyon da ket nakasaganan to nga mangilaban ti panagayat na. Ngem kabaliktad. Ni nanang ti pinabasol na nang sulisog ken kuana. Isu ang kabilitan nga nagawid ni nanang dito'y lugar nga nangipas ngayon na kanya. Ngadi addan nakem ko anong nemi adamat ten nakita nga amak. Imsang kumadgayam nga pudnong ama. Tanak naggayam ni nanang idi kinabalasan na. Dasengbat magpela idi damo ti agsyuman kaniyak manong nemi. Ngayon agay, nagbalingan ng narangkas, idi taddan tuwa kakapsat ko. Idi adda akong ti high school. Naging ka nakapagturpo sa akong ti high school. Ngayta, kat awanin ni nanang. Saanin gamang angas ni nanang. Pinanawan na kami ni nanang. Gasta mo na iti sang sangit na giniduwa kakapsat ko manong naimin ay buyog akmet. Ngayon ti pagpintasan na awanin ti saem, awanin ti rigat, awanin ti sakit nga marik na ni nanang.
No pain ako nada. Ngamda kami tinabati nga agladlading iti kawan ti mais nga ina. Ado nga luwati nagarubos kada kami nga kakabsat manong naimi. Jakla mo no nagsangit, jak syuman kanya. Jak ba't nakita nga nagluha, jak nangig nga nagsaib. Kasi nanti bakit di kayat nga talyawen, ti inak, kabayatan manong naimi nakamansayan. Isokit ati pangipananda, pangitadanda karagiti abuloy. Kasi lapakit managragsakan nga makaigam karagiti abuloy. Uwan manong naimi, ingkarik, nakalbas lagi di makabulan ni nanang. Kantangin, matitrabaho dito eh. Mabong tuntunin, tipod nung ama. Iti sa kaanan ti tanayam ni nanang dito'y kumanan manong naming ang kari nga saan kunto nga baybayan dagiti kakapsat ko. Isu di agrobubata kon manong nami ket damuan dagiti kakapsat ko nga pumanawak. Inarakop da. Kuya, Lili, balasitan kan. Muna taon mo. 14, kuya. Ni June. Grade 6 na. 12. Sa mga babayan ni atin. Ni ating mo. Ang mga nasigang nga pumanaw ka. Yan tayo nga mong matindang trabaho ito nagtibalay. Ikasanon no sumang pinitatang na bartek at pagbarbartekan na kami nga kapsat. Sino pwede makanawa ka na kami? Sino mangisalakan ka na kami? Sa nangatawat nga rami danti kasta. Agsubliak to. Uno pa kaamuhan kayo to. Numadaan ang tinampinta sa gasat. Kaskarik. Kalinananang. Ken kaspaset tibilin na. Saan kayo nga baybayan? Agananad ka. Agsingsingpid ka. Agsinakit ka nga kapsat. Iri pagbalasang mo. Aluwadam sa lakniban ti dayaw mo. Noon niya, gasat ko yung panak. Suratan kayo, pawitan kayo. Kuya, numabaling ko ma, saan tayo nga giil na dayo? Masapula na. Masapula din ko. Ada naskin nga papanak. Ada misyon ko. Isu nga naskin nga kutian. Jak nga orayan nga isot umasidag kanya. No dagat tuntunit. Sa pulet. Nagbiyahe ak nga road manong nami half day ti biyahe. Isu nga lepas pangaldaw iti makadano na. Tricycle manong nami tinagluganak ka nagsaludsudak. Pakidak ti address kan nagan. Babaknang di kita. Ada negosyo da. Ituludak masadyay, pare. Ay, sige, glowang nga ron. May isa nga panakkilan nga balay. Tinang ituludan na kaniya. Nga tisigikan ti balay, manong nami kadadam. Kiskisan? Wan. Agad-gatang na kadagiti agricultural products. Nakiskisan, kasbagita. Ato display da nga bawang. Laso na. Ano pa'y gatang da pa'y kadagiti mais. Gilingan da. Ada pagaramidan da ti feed sa jay. Diya Manila. Supsuplayan da. Mabalimot ati sumurek nga kasobreros. Nuayat mo. Nuad da bakante. Kagaman na kwarek. Sige rat. Pletek. Nagbaserak manong nemi. Tamakitak mo. Di nakasurat nga baser. Pinisit ko. Nailukat manong nemi di ba si Taridaw, ti gate, by sabakot, tinangilukat. Hapay ka de barok. Imbagak manong nemi, no dito'y ti balay, tinagan ti amak. Ay ni sir, adda di Hawaii. Hawaiano gayam ti amak. Hapay ka di. Isyak ni Ronald, nana.
Ronald. Imbagag na apelyido. Ngam saan nga apelyido ti ama? Anak-nak ni Cynthia. Cynthia. Nagtatrabaho dito idi ka as katulong. Ni Cynthia. Nga taga Isabela. O, wala na. Sika na tayo. Anak na idi, sikog na idi pinapanaw da. Ay na. Napitas na ito nga dama nga. Isot latest. Ano nga latest yung bagbagayo na. Ay aguray ka. Ano trantam dito baro? O may kutunturan ti amak. Natayo ni nanang. Hala! Sumot lagay yung nga data. Ano data? Morning pin na na. Ay, morning. Ay, susabok. Ano nga sa ipakaamok katakalag iti kakapsat mo iti ama? Kung iti uncle mo? Ano at aramidi kaya? Baka masulat mo pastrikan ka. Agistambay ka man palapid da. Makita ka pala dito at pagistambayan. Diyan, store. Diyan ki. Rumwarak to, senyasan kan to no, ano ti, resulta ti panangibagak niya, Sir Delphine. Sino si Sir Delphine? Adjen, ti amam. Isot adad to'y. Isot mangmamanis ka rin iti negosyo. Adad kapsat mo dito'y. Di babi. Kapsat iti. Kapsat ti ama. Na-deportar. Ada jahawa irin ang deportar data, loko-loko ngay. Eso delikado. Ang kapsat na kamit, api kong mga dangran na ka, ni Bobby. Ala, ang gadyayin. Ang agastambay sa dyan. Delikado ba nga ron? Basta pastrik ang galatan, baka siya ti makabasol. Nag-istambayak manong nemig at kalpasan nga ta iti 15 minutes. Adarimuar manong nemig nga lalaki. Inauna aksa. Wen. Imasadigitayan ko kitsak tikit kitayan na. Sika ka din ni Ronald. Siyak. Ronald tinagan ko. Ano trandam nga dito? O may kakumalang tuntunan ti kalintigak. Karintigam nga niya. Nga, anak-nak ni Mr. Richard. Daddy. Sikatin mo na putot na. Owen. Tol. Tol. Tol ko na ka, nagkapsat na. Inino na ka lang di, manot, tawon mo? 18. So, karadardura ka mo di high school lang yung... Kawaman gasas ko dahil di portor dakmat sa dyan. Nagabog jawa, Tol. Kamusta, Tol? Oh. Manong Nemi, nagabrasa kami. Sakam, nag-istel na, beso-beso samit. Barukong ken barukong. Ada matalo manong Nemi, masadag kada kami, nalangada tayo dupang ako nata. Tol! Nasa pula ko na, inauna nga tol ko. Tulpo? Rapi tulpo? Si Kamet, tol ko, tol. Kabisat ko, hanga tol po. Si Kamet, una tatolog po. Kung ano man. Alam, salibararan tayo oras din na tol. Sige. Saan nga dito eh? Makan tol. Ano taga mo? Ronald, makan. Papanan nyo. Sang-sangpad ko, gabok ti biyahe.
Tol. So palang kid ka. Ayabam lang aro pagkid ka na ka. Awagan pa ni tol. Babae na nak, karigdikado. Ngem tol. Sumrag ka kumapala dito unag. Ba ko masumrag ka? Sabi at karabaga mga sumrag dito unag. Kaya mga tawa, at bigbigan ka nga tol. Tolpakin ka kahit mo. Api na tulpakin na, tol na. Tolpakarat. Ang apo. Ay. Sus. Bumalas ka. Bumalas sa akin, tol. No si kakin susunan lang, baka mabak ka. Ano serbi kayo ng argakadwak? Nabayagan nga sana si Mira. Kahit ko kumanti, bumalas man ng naming yung talaga pagtitinulungan na. Diyos ko. Diyak kabaylan ida, taaduda. Yung maglagid din man ng naming tibagkat nga nang lukat tayo itikit, kit imay rimaman. Ay! Babay! Kapasat mo iso na! Ano nyo? Ay! Oo, susuro yo. Sikawit na magmagitan. Ang kabuta sikat mayor duma agad. Makibiyang ka. Apuray na. Sang-sangpit na. Nasa arimitan nyo kang kuha na. Kabuta na kaya nagtugbal ka nga. Ay, tol. No di mo kaya tagtuloy nga may kanti tolpak. Hanggang sumsumrek pa eh. Pumanaw kan. Nagsubli ka dyan nagkapong nga lugar. Nadi ka kakasi dito eh. Mga tol, diyan. Apo ni matinan. Kasi matintin ay pasarabukan niya. Namaamu mo no kasta. Inyam amu ni babi tikila sa syununa. Nadaking kabarok no kahit mo balatag patuloy. Ano nga ti ko nadari kita adat ko nagnana. Ni agel mo nga Oscar. Pastrikem mo na. Sinto Oscar? Ti adyan ni papang mo. Nga ama ni Bobby. Ni Bobby tinauna nga putot ni Jimmy, ti amam. Nadadwa nga babae nga apsat na nadadya Hawaii. Tinabit ka nagbakasyon. Wala sumrakan. Umaykan. Sige na. Nalawat ti balay manon nami. Nitiiking ti balay ti compound kadada ridaw nga suam. Mapan iti bangir nga pasdek ngayon tinegosyo ti kiskisan. Ayan di kita na bodega nga produkto. Ado na kita ubra manon nami. Ada na kita agisaksako. Ada na kita agridridon, agururnos. Wen bisida ta sumangpet ti truck nga pangikargaan na kada kita tapno may deliver dyan Manila nga ni uncle mo nga Oscar iti mang manage wala dyan ni uncle mo Oscar agmano ka ken kuha na agmano akman uncle tugo ka nagaba mo kayon kini Bobby ay, wansera po. Sinarabuan da sa magkikitam ni. Takamulti ropa na. Loko talaga na yung Bobby. Ala, nanasabel, panawan na kamlat ito yan. Eh, sige sir. Nanda pa manaknek na maipakita nga si kakit. Anak ni Cynthia, aputot, ni Manong Oscar. Yung pakitak man nung name tiladawan ti amak ken ti ina. Kumusta mo tininanang mo? Natayan. Angel. Nasurok pala makabulan. Sagbay nga natay, naitod na kanyang nato nga nadawan. Tapnoan niya. Tapno, umay ka dito, kat sapulam ti mabalim mo nga matawid. Awan dito ti panunod ko, Angel.
Karabagang lang nga, makakita, mayam amuti bagik, itipod nung hamak. Ano dati nga trabaho, kahit dati construction, aggapas, ito taltalon. Pag isuunay, di agyang ganito kiskisan. Kaya mo siguro tagbagkad ka rin sinako nga bagas kada irik. Kasabulam ti trabaho, agtrabaho to. Madamdama lang, payabak ni Nana Sabel, isuro na kang kanon niya truping arabida. Nung as magarigan ta, karami ng tumanin ni Babi ti kastakan ka. No awisan na ka, pagkid ka dam. Inawis na ka siguro. Ngam sa mo kinayat. Kastang harot nga pa so angkel. Loko dyan ka nakakaulat parang balbalin. Na loko-loko sa dyan, Hawaii, loko-loko latad to. Abay nga sa nga tiliwan na kiti. Oo, mati. Nananay nga ebidensya tapno may balod ko man. May balod da after 7 hours palusutan naman idan. Agus usad ng sakit may parit nga marihuana at usarenda. And damot pa yung ba't pa naging pulis ka naka-caught on the act kada ko ada. Oo, anda ba't pa natuktala nga under possession da iti marihuana. Naanad da. Ngayon doon tumad lang pa nagnakaw. Tinaktajablo nga babi. Kakaasin ni Manong Oscar. Mabaling ka di angkel. Ni mamawag ti address niya. Itatangko. Kaya no, mabaling ko ang tawagan ni Suna. Kahit ko kumang ipakamugin ko hanahagdak dito. Nawanin pagdanagam ta siya akong timaka mo. Siya ti bang ipakamugin ko ana. Datan ni Nana Sabel. Nana Sabel! Sir! Sumarag yung Suna di kiskisan. Bagam kin ni Alex, na isuro na dagit rumbing aramidan na. Uwan, sir. Pagyanan na nga ron, sir. Adong bakante dito eh. Dagit mo sa obreros, agyan dito balay. Adaman dagit ay quarters na rita. Bakit tipon ka na kita kububranta? Ikaw, sir. Saan ka din rumbing agyan dito? Gabot ha? Putot ni Manong Oscar, kasta? Sabi lang saan ang sikat ng isuro, ha? Obrero isuna. Yamanin natin, pasang bayag, kaktitrabaho ko na. Siyempre, trabaho sa bulam, saan ka rin? Uwan ang kail. Sige. Wala na sabal. Tulot mo. Manong Nemi, adan makabulan ko nga talagang obreros ti pangbilangan da kaniya. No anyat obra dagiti obrero isumot ti brak no sa dino pagturugan da jay no sa dino panganan mi jay kami. Kung nakaroon kanyak Manong Nemi ni Lito. Wan nga panaka-assistant ni Alex. May saka matgayam nga Ortega. Abay nga sa dagang trata rin na ka sa Ortega. Bastardo wak. Wala, dati kami ito pagmapasar, masaka nga bastardo eh. Ortega nga bastardo. Ang nga bale, napinasbatayan ko. Nagsweldo akmet. Hamo ba'y nakasarita ti amam? Hamot pa'y, di naman ito ti address kanya. Kaya alis naman lang ang mamon ti address. Ni Nana Sabel, amuna, isot kasarita. Kinasarita ko. Di na kahit intin eh. Baka kano kagura ni Uncle Oscar Isuna. Oscar. Di ba Oscar ti amam? Ay, Jimmy ti amam. Uncle Oscar. Isot kabsat na. Wala. Ngayon dadan 2 bulan ko Manong Nemi ni Nana Sabela mismo tinanging kamkamat kanyak iti o cellphone. Oy! Ronald Bakto. Kapay na.
kasalitan. Ti amam da ito. Hello? Hello? Hello, sir? Siyak ni Jimmy. Sir? Ronald? Sir? Sir, anak ni Cynthia? Di Cynthia, sir. Gapot na tayo. Nasa kasta, sikat iputod ko. Uwan, sir. Daddy ko na. Daddy, kumusta ka rita? Inawat ng obrero. So, artistorya ni Nana Sabel. Nana Sabel ko na yun. Imang Sabel. Ngayon na dikan ka na yun. Dapat patuloy nga Nana Sabel. So, arte mayor dumanta. Inauna ng di Cynthia. Agadanos ka na. Agadanos ka palata. Pagkati pa ng bakasyon ko. Daddy? Tulungan da ko, ma. Nanitikit mo sa wan. Kahit ko tagbasa. Di nampay lang. Arigat no si katigapuon ka nagapuon na nag-aapa kami nga kapsat. Adalan ti pasikot-sikot na itang negosyo. Tanokas kasano lang. Kasaritak to rin kapsat ko. Kasi ka, ti pangipayan mi dahil itang negosyo. Ulitek, adalan ti pasikot-sikot ti negosyo. Kaya? Nunas ka nga makibiyang ka. Nunas ka nga agbitir ka. Aramidem. Nunas ka nga dakayat mo susuruan dita. Susuro ka. Ay mo drive? Saan, daddy? Nagsusuro ka nga drive. Nakasapulan dito. Tano amom to drive, dadalisin siya mo. Di mo kaya? Nagatangan ka tikot sem? Daddy? Persla ka lang nakangaga tulang. Alang ka na tatrabahok. Ha? Basta tungbanan mo sa agananos ka pala dita. Tanong ka sa no? Ito makapagsasalita kami nga kakabsat. Naroon no, magsatantun ti anges ni Papa. Ni Lolo? Pero mayawid ton ti bangkay na mabilbilangan ti aldaw ni Papa. Ito no mayada yun to, mayawid to ti bangkay nila. Taison tumatin panagawid ko. Panagawid mi. Nakas kasano lang. Nagbibingay kam to. Idawag to nga siyak ti mga alat ti negosyo nita. Taison titit ko kingkap ngay manage mo. Nagyaman daddy. Basta glalayin ka. Ngam jaka mo manong nemi tagimulo kari sa marasarunong aldaw. Napadasan mi pa manong nemi. Iti talagang naglaban nga kapsat. Gamota talaga nga danog-danugan nga. O mataganawa. Ay, alawaan nida! Kuna ni Nana Sabel. Ngayon, ti makaiturid nga mga nawa, manong nemi kini Babi, tamubuteng da. Manong nemi kapilitan nga bimalisak. Dakdakila kimisuna sa kidindi. Ito yung unang ibabalis ko manong nemi na itong natamaag tirupa na. Sa ako'ing kugtar, natulid, timakder. Dinarup ko manin, agpapaarayatan ka dagdi kaduan. Timulong dagdi kaduan na manong nemi. Ngim timulong met dagdi kaduak nga obrero. Tapno maanawa ida.
nga isudat nagtataray manong nemi diri kakadwa ni Bobby. Idin to ni Bobby kat saan nga nagtaray gabuta sa anin nga makataray. Manong nemi na era na idi nga awan ng Uncle Oscar. Nga di sumangpit ng Uncle Oscar. Pero bro, ba't mo na kitarawatan? Uncle, saan nga sikti ng rugyan ti amin? Tapos nagtumpal ka kanya. Ay, basol ni Bobby ti amin. Saan nga sikit mang isuro? Among ka di? Nga po kayong gagit aga-apa kami nagkakabsat. Apay nga masok, tirong nga pag-aapaan nyo, Uncle. Saan nga namang isuro? Si Kapay? Si Kapay? Nga si Magpaw dito? Nga basta nga bastardo? Amo ka di nga si Kalaeng tinitipon dito? Si Kalaeng. Ninagmanong Jimmy, tinakaaramid nga nakaputot sa bali nga babae. Ni Jimmy nang manong Jimmy, nga may hilig iti katulong. Nga dadya nga sinsya lang tinapututan na kadagiti katulong. So, ba't mo nagitarawatan kit pumano ka dito? Sakit siyang kanong sumsubli. Gabutas si Kati Mitch ni Gulo. Awan nga ron tinaramidak manong nemi no di pimanaw. Baglakid din manong. Tasagba nga napasamak dahil nga gulo. Natungpal ko rin na mga bilin kanya tiyamak. Nagsusuruak nagmaneho manong nemi kang danak ti lisensya. Kayak pa endag maneho kadagitay heavy equipments. Naroon na ito 10-wheeler manong. Nagkatang-katang nga kiti sentro, manong nemi ti kabisera, o ni ti syudad, manong nemi nga kabisera, ti probinsya ngayan ko. Hindi atake di may sa karinterya, nga ayaw yang di tricycle driver. Nakasarita ti may sa kanakuhada. Pare, pare, wala di bakante ka tricycle nga pasada. Tabay, pasada ka man? Kumaa? Ito di sa ano? Nagsapol ka pare. Sa kayam ni Ronald. Siya man ni Arnel. Isumad deta ni Jenny. Oy, anak kayo, maramang na pasasalitaan nyo. Ito ka pipintasan ng servidora. Ito ating karinderya. Hello, Jenny. Siya ni Ronald. Masango dahil nga makiyam mo. Ano order yun? Bagayon, alaekon. Kasi siyempre, dati siya kami, Jenny. Dati tayan, nalipatan man rin. Noong may dito ni Arnel, siyempre, paksiw. Kasi ka, Ronald, paksiw man. Agin na po kayo. Kit natural, agin na po kami. Sige, agin na po ka. Ano, ag-soft drinks kayo? Wala! Sige, Ronald, doon umlatan. Baka arak, di mo pa kayat. Sige pa napadasan eh. Di padasan to. Ni Arnel, tinangisuro kanyak, nangipatuldo kanyak manong nemi. Iti adot tricycle na. Kada da bakante nga maysa. Tara, sapsapol ti pasada na. Ronald kot na ganda. Baka no, itong parmo mo, tricycle ko baro. Damom maneho tricycle ng driver ka talaga. Natumon mga lugan. Very good. Arnel, tara. Baka din na pa yung trota. Kamu, alis to lang, tata. Basta lagi di pili no ito yung antipila na. May masamid la trota yung antipila ka. Di lang malabsan ng barangay ti pagkitagasan na. Ngayon may masamid la tunda na. Sige, Rizoro. Mabalinti stay in, dana? Stay in. Nalawa magkini di balayang siya pa lang di
Ako ngamin pagyanak dito eh. Gabog Jezebela. Ay. Agit. Baka mo't no. Awang pagdanagan yung kanyang tata na siyang petak. Lala. Sige. May langin. Naasi. Nindata. Ago. Kadigit tatao. Kita danturanta na nga tumaring nga sangkunyan bayan. Sangkunyan bayan. Sa kanyang palusod ko naman tanda sa syudad. Ewan kayong tata. Ano tricycle na rito. Kaduhan na aming nga tricyclean. Butusan to ng isuna ng iti tricycle driver. Para pagkatapos ng iti pamilya na. Sigurado. Stay inak nga road manong name. Nagkanak di ba sita kwarto. Wait. Ngayon, saan nga sadya ti panganak? Mga anak no kanin ti karinderya nga yan ni Jenny no kastang agawid akon. Kat no mapanak pasada sadya yung maten nga mapanak mamigat ore ti aldaw. Ado na kinakararim kini Jenny manong name. Nagkursunada akmit keng kuana. Aging gaya ti may nga malam manong name ni Arnel. Pumaala ka man pre. Hana? Ti pangrabi tayo? Tigas nga oras na nagat. Kas makinam di aduma. Adumaten nagat kumanikliing nga bute kadama. Baso. Arak? Sana pa yung minom ti arak. Di pa dasa minta. Dakat lalaki nga dinamot uminom ti arak. Babain to pa. Bambartag pa yun. Yung nakit ti lalakin. Sige. Ay, Jenny. Sanga kes nga beer. Sagot ni Ronald. Nagtungpal matadagos ni Jenny manong name. Tepulutan special. Talong order. Gabutin ni ado kami. Nagbiit di sa nga kiss manong. Idin to takakaasya magsinsimsim na di. May sa nga buti. Naibusin sa nga case. Kahit upat kam lang. Jack penagudwa manong name. May sa nga buti. Na. Agmulta ka Di mo may nagudwa na ito may sa nga buti na ibusin di may sa case. Iso nga, sika man na akin sagot di may sa case. Agor ka. Gam na maibus ko na ito eh. Agmulta pa eh. Agad no saan mo pa lang nga maibus kalpasan di may sa case. Sakit, another one case. Sige, busik man lang yun. One case pa Jenny. Ay. Di yun na abusuan nito nga kinalukay ni Ronald ng kastos. Magibabayin kayo, agdadamon lang isuna. Ninda, akin dati nga Jenny, isakit nan sa akin ni Ronald. Uy, tol, baka isot karas na. Agdadamon dito, isot na kayong laban ni Jenny. Sanga dakas, kunakmat. Gabutan na yung lamak, ba't kayong kuhan? Di adaman na nga sa lumaran tayo itati relasyon nyo. Di another one case, ken pulutan. Talaga magbagayo, man. Iso amin tagin sagot. Awang gastusan na ito eh. Awang pamilya na. Iso nga naging mapaspasadaan na para amin kayong kuha na. Dot ko na ito eh. Iso nga sagot mo amin pare. Sige, sagot ko amin. Basta lagi di okay ni Jenny ako na. Ken ko na yo. Nagpadpada kami nga na in love itong galmaysa. Ala, wala talaga bagbagam. Okay, talaga. How do kita agar-arim ka ni Jenny dito siya? Ngam sikat madlaw mga karas na. Tingnan mo, Jenny. Ala! Huwag ko na mon. Huwag ko na ngamin ni Jenny. Sige malangin. Makita ma. Pukit layos idot mo yun ang Bahari Ronald. Inot manong naming anak sayan ti grupo mi no pa idat tayo kat imado. Ngim inot ba't lang ata. Diyak ko kaya pare. Diyak kaya nga maidong para kong tricycle ako. Muna kon. Sige, anad lang. Kas di ti dialogue da manong. Aging gang siyak matlangin tinabati. Gapot damok tuminom manong. Talong nga case. Talong mat nga bote. Maulawak mat din. Oy, Ronald. Sakbay nga mabartek ka. Te bayad. Mano amin? Habi nga mininom ka kit damdamom sa tuminom. Badlaw ko nga kauminom eh. Maragsakan ang lamin tanandaan ang tinobyo nga di ng oras. Sunod ko na kayo ka. Inanukot mo itay.
Nagbahid ka nga ro dun. Di mo ka dimadlaw ang siksikalat na batin? Agsara kami. Kadi, di kasama itong kaya ti mangyawit ti tricycle ko. Dito ikan. Dito karinderya. Di dyan nagtitricycle mo Tamay erikap ti karinderya. Tila amin. Di mo kaya ambot uminom, saka iminom. Sa nagdakal ti gastos mo. Sigapay ti kapunan no apeng nga nag-uber tayo mak. Nawanin di kiti kakaduak. Ori taking kuot karinderya. Makamukan tulat ng agsara ko nada. Pagawidam. Sana nga gawabi dito ko. Ano ya? Ay may masari dito trabi. May irikap mat. Di kat kaduwain ka. Nagbayad ka nga rin. Kanak man pa'y masa. Kape. So, ikang ka. Barbaring mausawang kabasit. Kape? Sige mga rin. Nagbayad kape ko muna Baka malipatang. Indruhal ko ti wallet ko manong. Nakita na. Ala, abagit lo wala wallet kas nakadakila kwarta. Pagyan para ko nga ron. Hindi ka di batim dyan mo Un ibang kum. Napasadama amin di kita? Nadadati nga kwarta eh. Nagsusaldo ak dati. Yung pinapanaw dat. Gawar ka, sakbang agistorya ka. Deplang ka pa iti kape. Kinitak-taglawlaw manong na may nakasaran. Ikitilimisaan, manong nemi. Nay, plastaran na gititugaw. Nga na iparabaw tilamisaan. Nga nakapaklog. Dahil iti kape. Kape kumit da ito Baka kayat mo't mapalag-jingle. Manipod itay, isang kaya pangati makder nga panag-jingle. Di kakatom jingle da jingle. So nung jingle ak talo may labir tinom ko. Makit-jingle nga talaga. Mabit lang nga na. Iti pa nagtakder ko manong name. Kat matulid. Takbat lang. Sinarapan ak manong name ni Jenny. Natulid kami. Titatar. Nuko kayo rantam sa amot. Sorry. Sangguin randang. Alakit Ariana karude na. I love you, Jenny. Talagang sikakin siya kita na. Kita pa lang, di ba? Ariana kung kunakot. I love you. Di na ka mamu. Manikit mo sa basta ka bastarda. Sige. Sorry kiss man pa. Uy. Bastos ka. Kimas ka di lips mo. Sika agad arak. Tal-talumit labir. Kit ore man pa adong bir kit may mesa nga bir agad arak latang. Ano yan ako. Naktangan ako nga nakapandag. Napandangam. Kadalang ka na. Imbes ko mga ariyaak manong na imiti kastapan ng kadal na kanyak. Pinamalakman hindi kitilips. Umuna agon daw manong na imi nga marawanak. Tibibig ti may sa babae. Tibay crush ko nga ni Jenny. Daga po ti CR manong nemi intrapin ko tinagtaramos. Ito na ongara. Sak ng kape. Ano naman nga na ongara na. Mangang ka. Tapakanan na. Loko ka. Sabali man ito dati manulong mo na kita mo kanya ka. Kahit ko ti mga antiman sanas. Di tayo ito'y. Kunam lang na experience na. Humpay. Sige pa lang tinarakop ka na ka. Uri siya. Kani.
Nakarugid agar-aram kanyak, no apay nga si kapay. Tapay ngamin. Kaya mo, kasi lang makikita tilangam, itilangak. Oh? Ayan kayo nung sawan. Kasi lang makikita tilangam, itilangak. Kas talag kapsat. Ang mabalin Pastor Dak, kunakmat kang ka, diba? Kahit nung bagak matabastar doa. Ha? Ala, bakag badpada to ti ama? Anat nangin kami ti amam. Diyan mo. Di yung kay amam mo. Kasi ka nga anat nangin ti amam. Pastor do ka talaga. Inistoryak manong nene. Kahit mo sawan Ortega ka. Bak nang dito Ortega dito ya. Bak nang da. Ngayon siya tipuon kan ka po na no apay nga kaapad ang kapsat. Nagkabil kami. Kada di kapsat ko. Iti ama. Loko-loko. Tsaka mo. Tamani po di diya. Da komunikasyon mi iti amak. Gimulo mo ti amin. Ibaglagay din natin nakasusuro ka nag-drive. Kasbilin ti amak. Inamok ti pa sikot-sikot iti negosyo. Tanukas ka sa nulaeng, kaya ko man timang manage. Ngayon kahit ko agbasa. Kasi ka. Inyam amok ti bagay kakas Ortega. Siga nga Saan nga bak ng kano? Di ama? Di hantangarot nga kapsat. Sabat ng Ortega siguro ti ama. Sa kanulaeng. Ti bastardong Ortega. Yun nga pagarigan tadamudang bastardang Ortega di si kakuma. O nebus mo ti kape, mangangka? Sika. Nangangkan? Hampay. Idagil sara ka, tamangkan tangan doa. Hangkan nga na Bartek. Nausawa na ako ni. Kahit mo ba'y tuminom? O papinuman na? Siya akong tindag paala. Dati no ka uminom makamay sa kadi. So pagpaturog ko. Tano makainom ako, nagsangsagit ako. Tapay. Kahit naglaglagi pak din na palabas kasi ka matinaatag istorya. Inistorya ako, hindi ba ipanggap kanya. Kagor ka nga kita sa harak pa Kamayatan nga mangmangan kami kinil Jenny manon na imi nag-istorya mo. Wine manon na imi. Agbasbasa kami ti college, ti inana. Ili mama mo ti amana, nga paada namat lang estudyante. Nagayinayat da. Ngayon di masikogan ti inana, intrayan mo ti lalaki. Kapilitan nga, nagsardengan ti inana, nga nagbasa, kabuti kasi dyan napasamak. Nga ba papapasayan mo lagayang ti ikit na, tamarigrikat da. Ano nga nakabasa ti inana, kat da jay, impas nga ti inana isuna, nga may di adampuot na, saan na madgayam nga ina, tinang padakkel kang kuwana, no dikit ikit na. Nabanang nga ti ina, napan Manila ano, diwan, nadamag da nga na tayo, insang bad dati bangkay na, muto mo din. Pito din titawan ko. Hindi makita ti inak. Tao pa na nakim ko, hindi batin na kini auntie. Hindi makita kon, nalamisa na bangkay. Ang sakit naman. Ngun, kahit nagtalin na idak iti ang auntie. Kastoon ito pa nang irumendakan nga. Ubrak dito, ubrak amin. Nako, tinagabod ka. Uy. Yung nga naggraduarak elementarya. Nagtalawa ako na. Napanang nga rotin. Komprometa, nag-akar-akara. Aging nga nagbalasa nga ako. Talo nga taon ko nandak dito eh.
Dito yak nga nag-18. Ano to man? 18. Kano? Di namin sa nga bulan. Kaslag tawag ka lang ti 16. Wala. Ipintas ka. Baglagi din tao ti nang luko ka nga, nang ramas ko una na. Ado kadag itinap na panak nga nagtrabaho nga as katulong. Sir kanda kinisilid ko. Yung bagtad narida makmut, ado nakasagana man nga kutsilyo, alapadasya mo muno. Ang talaw akong kabigatan na. Yung karigatak nga sila nagprimanit dahil ko. Tab mo, adarupak para ti lalaki nga na ikaripara kanya. Nung kasta, marigatan ang karud marigatan nga niya. Nung kas pagarigan, dada mapasamak ka rito nga, kadatang itang harabi, di marigatan nga mangusat ti daharan ako nada. Ta ibalubos ko kuma? Tadi mo kayan? Kadag pinatagtamit. Allah, si Ronald ka. Diyak kayat. Di mo kayat no saan nga mapasamat. Luko ka. Nabatagkan sa manen. Kahit ko pa Nugayam marom kang uminom kasi saan ka na mabartek, di ba? Sika, nakamanukan. Nakatalo ako, nagpatigak lang di talo, makaturog ako noon. May sabay kanya. Tab na torturada nga mangpaturog ka. Ronald, diyak kayat. Di mo kayat, di matuloy. Loko ka. Sino kumatmaka mo ang adak dito Baka hindi nakakita tricycle mo, apa nga di naman pumano sa tricycle ang kunada. Baka kunada, ala, da kinadwa ni Jenny di taon na, kunada, kan manano na mamuanda. Iba't patik kami, saan ganito kami bayan? Kasanon, nagsikukak, kat may ipadaak, itiinak. May saklang orot ng mga bastarda. Agprodusak sa bali pa yung bastarda o ng bastardo. Ketsika, may saka a bastardo. Baka sika, may tagi-produce ka na bastardo ka na bastarda. Ado ka nung kastakit? Nanya. Teka nung bastardo, agiwaras mo ti bastardo kin bastarda. Kadi, di kita daduma ng sakit saan. Ronald, baka sanda ang patsin. May iba gata, kakalpasan tagpat nagkataon na pasamak. Katalaga sanda ang patsin. Nangro na siring tangaduha. Nangro na kitagpapesang may samot istorong tiba pitik ti puso ta. Nakainom pa manong naimiti may kapat nga bir ison timang mga arakop kanya. Dito ti ko lang ngita nga di mo kaya. Kaya ko, tap na experience ko. Basta dinakbaybay, Ronald. Agtipo ni tati bastardo ken bastarda. Hindi barbarin no saan nga ti may bubungan agad bastardo no bastardamid lang. Saan ka nung kumaybayan, Ching? Kapag na kay mimas ka. Nakabangbang loka. I love you. Dahil tama nung name iti ng rugyan ti relasyon mi kay ni Jenny. Pagpintasan naman nung name sambat akanayo na kasi dyan nga mapasamak ka na kami. Impastag ko manong name iti nagpasada nga umot sa bali paggastuak no dilang ti kanek. Pamigat, pangrabi, pangaldaw, pangrabi. Pasaremet pagustuak na ginado mga katrupak ng tricycle driver, pumalak met. Isudamat ti pumaala, magipaalak met kadakwana. Nga dadigri kondaway, mabatbatiak manin, manong name kat mabati nga dua, kini Jenny. Naginggang di may isang aldaw nga madamat pa nagpasadak manong name. Agur-urayak siya akong tagkarga. Hindi ato masadag. Si ni Ronald? O, sir? Aglugan kayo, sir? Aglugan. Adaban ko, dyan. Makasapol ka nga.
Sino, sir? Basta sumurot ka. Ala, baka kidnapan na. Sabi ko, makidnapan na ka. O na taadaban. Baka isarak na ito. Umay kakid din. Si Morotak, naloktan manong nemitiri daw ti ban. Aglugang ka. O ba, aglugan ako. Aglugang ka. Aglugang ka. Siya ni dadim nga Jimmy. Timak nga dati o nagtiban. Naglugan na. Indrikap na diban. Naganda rin ti ban. Siya ni Ronald. Uhon, sir. Siya ni dadim. Bekas lang nga yung daddy. Nakabansayang ni Lolong. Ha? Malagim mo di ko nakang kayo di. Kaya anytime kat matay ni Lolong kay isang pagmiti na Pilipinas. Daddy, dahil tricycle ko. Nabati sa dyan. Pakinidan tulatan na. Saan ka ba nagbayag? Di mo ka di kaya makita ni Lolong. Amandad. Atong manong name dad dati sango titakil nga balay nga nagyanak idi. Nga simrek idi. Sagbay nga nagbali na kombrero. Manong name simrek kami kada dulag ng daw ng miti uneg. Di kiti makipagladingit. Nag-aabay kami nga agama manong name nga masadag at imandag iti lungon. Sudah ito ni Lolong. Sagbay nga pimusay. Babayan ti abogado na ramit ti Last Will Testament. Kat naman pa'y dito tawidan meeting. Basta mitsa ti panag-aapaming agkakabsat. E mawan ti maramit no di mang tungpal ti Last Will Testament. Dito balay may lako. Pagbibingay mo iti paglakwan. Ito'y negosyo nga da iti apiring. Sige ka na. Para kanya. Eh, batik naman ka. Apaman kang subliak sa Diyaway. Daddy. Ini Bobby ngay. Awan pagtunagam ka ni Bobby. Awan ti karbangan Bobby nga. Makibiyang iti negosyo. Kita lang. Turbigatin tabon. Dakan to. Tanso, mamisa na bigat, ison ti schedule ti flight ko. Nagsubli sa Diyaway. Kaduwak ti asawak. Kaya nikidwa ka absat mo. Umay ka, yan mo ka nakawada. Babae kan lalaki manong name. Ni Melanie, stamatan ka ni Richard. Guys, your brother. Your big brother. Hello, Rod. Hi. Hi. Honey. Oy, namukon. Sut-putot mo ngayon ako na. Hi, Ronald. Hi, Ma'am. Tawad pagdanagan. Tawanin tinayan mo, nayon mo nga bastardo. Nasingpit ni Daddy. Sumad lang kat. Ito nakaramid nga da bastardo na. Oh my God, Ronald. Oh my God, tubigat, magkipamunpo na. Sa kakrobot kan to tam. Magkikuyo ka kada kami gana dyan Manila. Tayo dito airport. Pag sinata. Sige, Dad. Kalpasan ti tabon manong nemi. Napakansyanan ti balay. Wait. Napaglakan ti gate manong nemi. Kaya nito open pa lang ti negosyo. Ayan ti kiskisan, ayan ti nakadisplay ng agriculture products. Ni Daddy manong nemi, tinangyam amukan niya. Amam mo min, sir. Saan nyo pa nga among iso tagbaling nga manager yo. Amumilatan, sir. Alex, sir. Kasi nga di dati nga matalak dito. Ayan ka di.
Agam mo kami sir kin Ronald. Kinabud no na. Asak din ang isuro kin kuha natin amin. Very good. Ano di plano nga rod? Sir, adamutin buo na ka negosyo mi, iti asawa. Yan kaya adamot dito ni Ronald. Di talaga ko kinkuhanan ta mangipasadag kami matan ti negosyo ti asawa. Very good. Kakompetensya ti negosyo. Basit lang sir. Amin na maato dito nga negosyo ko pata. Dagkal man ti puunan nyo. Sa mesa, dapat check na nalaing ni Ronald nga mang-manage. Gamusta amo na amin di pasikot-sikot dito. Babayan ti pa ng tulong mo king kuhana. Agaw anak Alex. Okay lang sir. Gamuta at utang ko na yung baga na king ka. Di pa nang isurom ti putot ko nga bastardo. May tupak ka. Nga. Dagunggo nang itat ko king ka. Nahayon tinigos pagpunan yung agasawa. Agaw anak Sir Jimmy, kadagupan nyo nga kakabsat, sikati kasi singpatan. Sikati ka sa sayatan. Loko, kapatek kang katiponos sa umtikastan. Ang nasyakti kasi singpatan, nasyaklat, adahan di bastardo. Ang abali ata, bastardo mo't nga nasingpet, kanalaing, akaskan ka. Ana, Ronald, kabay lang timang manager ito ng negosyo? Kabay lang, daddy. Ngayon miraping kung tumain langit Nagbasa. Wala. Di ba mo nagbasa? Kasi karik idi kain ka, kang kabay ti regalo. Tulbek. Ano nga? Di mo amo na akin tulbek ka na ito Kotse ba? Daddy, gusto tayo dyan Nakumutan pa lang. Alex, kaya ka na kumot na.